Today guys, try natin tong wakeboarding. So for beginner pa lang. Video yan ha. Hi Beth. Please visit Cafe Serendipity. Ayan kabalen. Paluguran daka. Pasibayo kabalen niya, Kuya Alvin Bautista ng Exploring Pampanga. So for today's video guys, na-invite tayo ng NLEX Corp dito sa Lakbay Norte nila. So lilibutin natin yung Pampanga. Samahan nyo ko guys, i-explore lahat ng tourist spot and then syempre lahat ng mga masarap na kainan sa Pampanga. So yun guys, so yung first stop namin dito sa Lakeshore. So kakain kami sa Lola Ima. Kanina guys yung meet up namin sa Gilis sa may Norte. So nagbiyahe kami mula dun and then dito ay first stop namin dito sa Lakeshore. So kain muna tayo. Dahil nandito na tayo sa pinakaharapan ng Lola Ima, for sure guys, mga authentic Kapampangan dishes yung matitikman natin ngayon. So papakita ko sa inyo guys, pasok na tayo. SG! May i-discuss about NLEX campaigns and safety from our company, of course, si Sir Dave. Ayan. So para mapakilala ko lang po sa inyo sila and Sir Dave, si Sir Milo from Philstar, Sir Noel from Manila Bulletin, si Alkin, Exploring Pampanga, Buzz Center, si Christian, and then si Jackie, si Melo po, out of Tacloban, Marco, the Pinoy Traveler, Viajero si Beth, John Mar, and then Explore Marcelo with Shal and Jello. Ayan. Our request na mag-features ninyo ang aming NLEX Norte po namin. So, ang NLEX Corporations po ngayon ay we're vying for the first ISO sa Philippines po. So we are meant for really to give you para comfort when you do your stopover before entering po sa SFX. This will be the last PSM. Pampanga Stir. Yun mga kabalen, kakatapos lang natin mag-breakfast dito sa Lola Ima, dito sa Petron, Lakeshore. So later, pupunta namin ng Clark Safari. Again, kakatapos ko lang pumunta sa Clark Safari. So ngayon, kasama sa itinerary ng Lakbay Norte, itong Clark Safari. So gustong gusto ko rin naman bumalik doon mga kabalen. So mamaya papakita ko kapag ganda na tayo. Yun kabalen, next na i-explore natin yung Clark Safari and Adventure Park sa Clark, Pampanga. Alam ko guys, napanood nyo na yung mismong vlog natin doon. Pero ngayon siyempre, parte ng Lakbay Norte ng NLEX Corp. And then siyempre partner service natin ngayon is Geely. Kung saan napaka-safety nung pinaka-travel natin guys. Napakaganda ng features ng sakyan na to. And then, ito yung binigay ng Lakbay Norte guys. NLEX SC-Tex Metro Pacific Tollway. So Wonderbox, all set to see the North. So yun, check natin guys. Ayun, so nakasulat dyan, Queen, let's bring travel back one trip at a time. So check natin to. Yun, so ito yung mga destination natin ngayong araw guys. So kanina galing kami sa Geely showroom, ngayon nga dito sa Petro na Lakeshore, and then kumain kami kay Lola Ima. And then ito na yung next na pupuntahan natin, yung Clark Safari and Adventure Park. And then magla-lunch kami sa Junjun na Bibingka and Barbecue. After that, punta tayo ng Mountain Clark Firing Range. And syempre guys, excited ako dito, no? Deca Clark Wakeboard Lake. So sa may Angeles din to. And then Cafe Serendipity Trail. Ito alam ko nasa ano siya, Infinity, malapit sa Norte guys. And then next is itong Spanglish Restaurant. And then syempre guys, yung tutuluyan natin, Quest Plus Conference Center Clark. So nasa loob din siya ng Clark, so malapit sa CDC.
Actually nakapag-vlog na rin kami dito. Kumain kami dun sa ano nila, restaurant. And then sa dito guys, ito papakita natin. So yun sa breakfast, so sa Charlie's. And then syempre i-explore din natin yung Mimosa Plus Go. And then next, yun, El Caballo. And then El Caballo guys, sa loob din na siya ng Clark. And then the Lake Farm is sa San Fernando, Pampanga. After natin sa the Lake Farm, so ito Holiday Land, buffet resto. And then guys, next, ito nakapag-vlog na rin naman ako dito dati pa sa Wilson, sa Stand 3 Back. So ito yung mulberry picking sa San Fernando, Pampanga. And then syempre guys, dati rin nakasama natin yung mga kilala nating vloggers sa South. Pinuntahan namin guys sa San Fernando yung mga gumagawa ng parol. So ito, parol Kapampangan. Later, bukas pala, dito natin pupuntahan natin. And then syempre last, Mega Caltex. Yun. So meron ding ito green packet, so ano din siya, sanitizer. So later guys, susuotin natin itong binigay na t-shirts ng Lakbay Norte. And then may ano din dito guys, eco bag, ayan siya. Yun, ito na yung isang box na binigay ng Lakbay Norte. So check natin yung isa. Ito yung isang box guys. Check natin. Oh yeah. So yun guys, have a fruitastic trip with locally iba-ibang flavors guys. Ripe mango. So ito guayabano. And then ito yung isa, pomelo. Parang ito, ripe mango. Itong ripe mango guys. So yun ako rin kasama natin sa sakyan. Ngayon si Jack, and then siyempre si Christian. Huwag nyo kalimutan guys, i-follow sa kanilang Facebook page, and then siyempre sa YouTube channel, subscribe nyo. Bus Setter guys. So makikita nyo doon mga staycation, travels, and then foods. Siyempre sabi nga nila sa akin kanina, sa pinaka YouTube channel nila, siyempre may kasama silang dogs. Ayan. Yeah, we love dogs. We have 10 dogs, by the way. And si ma'am, ito pala si ma'am taga Tarlac, Kamiling. So guys, stay tuned. Keep watching his vlog. It's amazing, and he's a cool guy, guys. I'm serious. Yeah, we just met him today. He's awesome. So yeah, we're gonna watch more of his vlog as well. So yeah, stay cool. Yung guys, so update ko kayo kapag nandun na tayo sa Clark Safari and Adventure Park. Yung update lang kapala, nandito na tayo ulit sa Clark Safari and Adventure Park. Siyempre kasama natin yung mga kasama natin vloggers from Manila and then ibang lugar dito sa Pilipinas guys. Siguro konti na lang yung papakita ko dito sa Clark Safari and Adventure Park kasi yung last vlog naman natin is kompleto siya. So ilalagay ko na lang yung link dito sa pinaka description. So check nyo lang guys yung full cover ko, yung full vlog ko dito sa Clark Safari and Adventure Park. So later guys, magpapakita ko ng sneak peek sa loob ng Clark Safari. Yun na kapatid, samahan nyo akong i-explore ulit itong Clark Safari, and then later guys, marami pa tayong papakita sa inyo na ibang tourist spots na pwede nyo puntahan dito sa Pampanga, and then syempre mga activities and then mga kainan guys. Picture ng mga kids, no? Yung mga guests kung sinong gusto mag-picture. Kung sawa sila mag-picture dyan. Tapos sa mga live animals, doon naman po, paikot. Yun kabalin, nandito tayo ulit sa Reptile Kingdom. So nandito lahat ng mga reptiles. Like yan nga guys, oh. Makikita nyo. Ayun sila guys, napakarami. Yun. Ay.
Primates Kingdom. Primate. Supposed to be, sa first exhibit, gorilla. Ay, Pero wala pang gorilla, nilagyan mo na namin bear. Make po yan, maliit. Zoe. Tayo Good morning, King and Zoe. Yung kabalin nito yung pinapakain nila sa mga baboon. Ito may mga vegetables and then fruits. Ditayin natin. I'm a baboon. Ayun sila. Pwede po. Ganito lang po. Uy. Ilan feeder? ayan, feed ka dali. Guys, feed. Hagis lang. Sir, kuha ko. Agis lang. Mag-feed tayo isa. Buti pa siya. Ito kabalin, no? Papakainin natin yung mga baboon. Ayun, may baby gisa oh. Yung isa baby. Ang galing. Here, catch! Catch. There you go. Oh, you dropped it right there. So ito na kabalin at syuta ng kakareni nga baboon dageni nga Clark Safari and Adventure Park. So yun guys, no, pinapapid nila. So kinakain nila guys mga fruits and vegetables. So yun sila guys. So may mga baby na rin yung mga baboon natin dito. Papakainin natin guys. Yun na kabalin, kasama natin si Charlie and then Ma'am Arian ng NLEX. And then syempre Rodi ng taon. Shallow PH. Yun. Promote page mo. Hi. Yun, i-follow nyo guys, Explore with Shelo. Pag hindi pinalo, iti-take down ko yung video. Oh, wag naman. Charot lang, charot. Endemic sa Philippines. Ika lang. Dito po ay butangan marble lizard. So yun guys, no, nakita ulit natin si Great White Pelican na nahuli sa Aurora. So ito siya guys. Medyo maganda na yung ano niya, kalagayan. Ayan siya. Yun guys, no, rescue animal na galing sa Aurora. Nagpapakit ang tila. Yabang ah! Yabang Penny! There you go. Nice belly. Sa snake natin, mauna muna tayo sa snake. Kasi po, pag nauna tayo sa mga birds, naamoy ng snake yung... Baka tumalon. Hey guys! Oh! Check it out. So yun guys, ayun natin siya. Hello. Ayan. Si Myrtle, and si Dunja. Pero si Myrtle. Buti na rescue namin, ayan. And, nakapagpanak na din po kami isa. Ayun nga pala, nandito tayo ulit sa mga Taal Rescuers. So ayan siya. Ito yung mga kabayo na na-rescue sa Taal guys, no? Nung pumutok yung Taal Volcano. Dito tayo ulit sa Kingdom Pantera ng Clark Safari and Adventure Park. So dito guys, makikita natin yung mga Bengal Tiger, White Tigers, and then syempre yung mga lion, and then yung White Lion guys. So later, papakita ko ulit sa inyo yung mga nandito nila sa Kingdom Pantera. Nanganak isang tiger namin kanina. Ha? Nanganak. White tiger. White Tiger. Yung guys, no, tulit yung mga Bengal Tiger natin. Ay, pakitang bilang. Maya pa ba? Ano yun? Laruan nila yan? Laruan.
Hey, kapalit, yan si Timon. Yan sa Lion King. So next na gagawin natin, sasakay tayo sa 4x4 para pumunta sa cultural and heritage site nila. And then yung wild area, guys. Punta tayo guys sa cultural and heritage site nila dito sa Clark Safari and Adventure Park. And then yung sa wild area nila, papakita na. Then nandun si King Kong. Then natin si King Kong. And guys, no, the Pinoy Traveler, si Sir Marco. Hello po. Follow nyo yung ano niya guys, yung Facebook page. Ano pa? Ano daw? Ano po? Loki lang po tayo. Ayun, yung ano. Pwede tayong magpa-feed ng giraffe, zebra, and ostrich. May hirap na yun! Wala pa ngayon. Siguro, By after 2022. 1 year. 1 year. After 1 year. After 1 year. Yan! Diyan na side po yung bear talaga, ilipat dyan. Dito. Kasi doon gorilla po ilalagay. Yung nakita natin kayo What's na. up guys? So we're taking this King Kong. King Kong. Tama ka pare. By December 8, yung guest ko, Dito eh. yung mga deer, dyan lang akit kasi sinasmento na. May deer. Ako, may deer po dyan si Bambi. Akala ko yung mga Santa Claus. So, dito po na area is magkakaroon ng cultural heritage. Sa left side is yung jury ni Sir Darwin na evolution. Yung rockets, so hanggang sa naging sabihin. Tapos dito naman sa right side natin is dyan po titira yung mga kapatid nating Aita, Tagay-Pugaw, Taga-Batanes. Kung ano yung culture nila, paano sila mag-dress, paano sila kumain, paano yung style ng bahay nila, dyan po gagawin dito. Dito sila mag-stay? Live, dito sila mag-stay. For life. For life kung gusto nila. So ito binunot nila, so transfer dito para makakita nila. Tapos yung gilid na yan, yung mga tall rescuers, magkaka-horseback riding po. Yan. Lalagyan po namin dyan ng rice terraces. Oh! Tapos kasi yung zoo namin is gagawin namin Kamusta naman kayo dyan? Okay lang ba kayo? Talaga safari, safari. Okay ba kayo dyan? Safari talaga. Ala! Gagawin kasi sa ano, Oh! Ano magnitude to? gagawin siyang self-sustaining zoo. So yung mga pagkain sa mga animals is itatanim na namin dyan. Maliban sa mga carnivorous na animals na. Yun ako balik, kakatapos lang natin ni-explore tong Clark Safari and Adventure Park. So next destination natin sa Junjun, sa Bibingka and Barbecue. So pagkakalam ko yung pinaka main branch nila sa Friendship, Angeles City, Pampanga. So later guys, kapag nandun na tayo, so update ko kayo. Welcome to Junjun's Bibingka and Barbecue, kabalin! So yung kabalin, nandito na tayo sa next destination natin. So ito yung Junjun's Bibingka and Barbecue. So since 1968 guys, sa homegrown Kapampangan na restaurant dito sa Pampanga. Kung gusto yung pumunta dito sa Junjun's Bibingka and Barbecue, so nag-open sila ng 11 AM until 11 PM guys. So ito yan, sa pinakaloob, yan. So later, papakita namin sa inyo guys kung ano ba yung sineserve nilang pagkain dito. Buhin! Yun na kabalin. So ito, nag-offer sila ng chicken barbecue. Ito kabalin yung pork barbecue ng Junjun's Bibingka and Barbecue dito sa Friendship, Angeles City, Pampanga. Ito yung Big Mongol yan ng Junjun's Barbecue dito sa Angeles City, Pampanga. Bangga mo dyan. Ready o? Gabi naman pala kay Baso. Masarap, masarap. Commercial yung sa locally. Masarap. Masarap. Jumbo ka sir. Masarap sa locally. Ay, ba din? Oo, kay Baso. May enter rin ako ha. Nanay lasa sa? Sarap guys, oh. Malamis-lamis yung pork barbecue and then napakalambot ng barbecue nila dito sa Junjun's Bibingka and Barbecue guys. The best. Must try. Ano naman? Talaga na start sa amin. Just the chicken, pork, and bibingka. Bibingka pa niya for different places. Yun kapalit, bali ito yung bibingka ng Junjun dito sa Angeles City, Pampanga. So makikita siya
along Friendship Highway. So bago siya magano na bridge. So yun nga guys, no, lipat na tayo sa Mountain Clark firing range. Ito na tayo sa Mountain Clark firing range. So makikita siya guys sa Pulong Maragola, Angeles City, Pampanga. Malapit siya sa Marquee Mall dito sa Angeles City, Pampanga. So later guys, tatry natin mag firing and then noon papakita ko yung pinakaloob kung ano bang meron doon. SG, Sir Given and Sir Sai. So sila yung videographer and photographer ng NLEX Lakbay Norte 2021 guys. So ito siya. Sir Jello Martinez ng Flow with Shello. Hi mga kabalin! Yun! Mabiyasa ako sa Pampanga. Biyasa ka Pampangan. Ditak mo! Ditak na. Ditak mo! So yung kabalin, bali nagbibenta rin ng mga souvenirs dito sa Mountain Clark firing range. Yun sila guys. So before we start po, may nakapagsit na po ba sa inyo? Good vlog. Guys. Pabalik niyo yun. Babalik pa ba? Oo, charot. Pwede chupon mamaya. Bago tayo magpaputok dito sa Mountain Clark firing range. So ito yung pinaka rules nila. The 4 rules of firearm safety. So always treat every firearm as stock is loaded. Never let the muzzle cover anything you are not willing to destroy. Keep your finger off the trigger in your sights are on the target. Be sure of your target and what is the end. For gun rental, price range tayo ng 600 to 1,700. So ilang Depende sa akin. Wala pang bullet. Balik gun rental. Gun rental pa. Doon sa gun, you can share na. Please. And then yung bullet. Dalawa kayo, you can get one gun. Tapos, pwede na kayong magsalitan doon sa gun. And then you just buy the bullet. And you just pay for the entrance. Anong oras nag-open? We start 9 a.m. till 5. Monday to Sunday. Monday to Sunday. So ikabalin, no, kung gusto yung pumunta dito sa Mountain Clark, ang tawag dito, firing range dito sa Pulong Maragol. Pulong Barangol, Angeles City, Pampanga guys. Malapit lang siya sa Marquee Mall. Marquee Mall. Yun. Yay! Abre, Thank you! how do you like it? Kakagalan ng pakiramdam. Good job man, good job. Happy birthday, good job. Thank you, thank you. Sure? Picture. So yung kabalin, check muna natin yung nabaril natin. So ayun. Nice so guys. Fighting! Firing! Grabe. Okay, ready? Firing! So grabe guys. Lakas yung shotgun. So ito yung ginamit ni sir kanina. Okay. Okay. Hi. Yan. Okay, ready? Okay. Yun na kabalad, ang sarap ng experience ng firing nila dito sa Mountain Clark firing range dito sa Angeles City, Pampanga guys. So kung gusto nyo pumunta nga dito, so malapit siya sa Marquee Mall. So yun, ito siya, bang, Mountain Clark. So yun guys, pakasarap ng feeling pag nakapagpaputok kayo is nakakatanggal siya ng stress. So inibitahan ko kayo pumunta dito sa Mountain Clark firing range. So check nyo lang guys yung pinaka Facebook page nila kung gusto nyong maging guide bago pumunta dito. Next destination natin kabalyan sa Deca Water Park Clark. So pagkakalam ko guys, nasa Sakong Bato, Angeles City, Pampanga siya. So alis na tayo dito sa Mountain Clark firing range. Dito kabalyan, ito na yung next destination natin. So Deca Clark, Deca Water, Deca Wakeboard Clark.
So dito tayo sa deck wakeboard Clark. Check natin guys, may rest towel din sila dito kung nagutom kayo habang wakeboarding kayo. So ito siya guys. Yun. So pwede kayong mag-order ng foods. Yun. So later try natin mag-wakeboarding. Dito kabalin, papakita ko sa inyo yung area kung saan sila nag-wakeboarding. So ito siya guys. Woo! So hopefully guys, makaya natin mamaya yung wakeboarding. So yun siya guys. Oh yeah. Nice. So ito yung area guys, alam ko pag ready na kayo, so pwede na kayo dito. So dito yung ano sir, pang pro na yung area. Yes. So dun sa kabila yung beginner area. So yun guys. So later tuturuan tayo mamaya dun sa kabila. So yun guys, puntahan na natin sila doon. So I think nag-orientation na sila. O ginawa natin is sumikot muna tayo. And then guys, tinry natin gamitin yung drone, kaso nga yun may restriction dahil malapit tayo sa airport dito sa Clark. So magmula kaninang umaga, dami na namin napuntahan, hindi kami nakapagpalipad. Pero guys, doon sa Clark Safari and Adventure Park is meron naman din tayong ano doon, aerial shot, kaya hindi na rin ako nagpalipad doon. So ito sila guys. So yun guys, try natin itong wakeboarding. So for beginner pa lang, hopefully is magawa natin. You need to do bend your knees lang, pose up, and your shoulders mo down. Down. And your arms out lang. Arms out lang. Ganyan lang. Tapos huwag mo siya lalabanan. Kasi minsan, Lalabanan, gaganin. Pag na-off balance, nagigilan. Bend your knees. Ano? Video yan ha. Yun na kabalin, next destination natin. So hindi muna tayo dumaan dun sa Spanglish Restaurant. So nandito nga tayo ngayon sa The Infinity dito sa Angeles City, Pampanga. So ayun yung pinaka marquee mall. So andito tayo guys, i-cover natin yung Cafe Serendipity kung hindi ako nagkakamali. So later papakita ko siya, and then check natin kung ano yung mga in-offer nilang drinks and foods, and then check natin yung place guys kung maganda ba, Instagrammable. And then pagkakalam ko guys, pinaka-touch niya is alfresco dining, so open area. So ito guys, market tayo sa pinakataas. So every step may nakasulat, you don't need to wait for the rainbow, sometimes the blue sky is enough. Alright, so ayan, so step pa lang, very Instagrammable na siya guys. Yun. Hi Beth. Guys, ito ginagawa namin every time na ayan guys, nagpo-vlog. So dito tayo. So ito yung mga videographer. Mula kanina umaga, sinusundan na rin tayo. Ayan guys. Hi, please visit Cafe Serendipity, open from 11:30 a.m. to 8:30 p.m. from Tuesday to Sunday. Location. Angeles City, Pampanga. So malapit siya sa market. Yes, near market. Ano yung in-offer yung foods dito, ma'am? And Actually, we have snacks, we have pasta, we have
chicken, quesadillas. So, pwede siyang medyo light, pwede rin siyang meal. Tapos we have a lot of drinks also. Yan, very, al fresco dining. Yeah, al fresco dining. And then yung sa pinakaloob guys. Yes, Yan we nga, also have an indoor. very Instagrammable talaga. Yeah. Pag-akit nyo pa lang doon sa stair, makikita mo na siya. Makikita niyo na. Yeah, photo op na doon. Yan, thank you ma'am. Ano pangalan ma'am? Bay. Yan si Ma'am Bay. Yan, ang owner ng Coffee Serendipity. Yun guys, no, lipat na tayo sa next destinations natin. So, I think, punta na tayo sa Quest Hotel kung saan tayo tutuloy ngayon. So, ito yung pinaka day 1 natin guys. Nakakapagod pero worth it guys kasi na-try natin lahat ng activities sa firing, sa wakeboarding. Yun, sarap. And then syempre nakabalik tayo sa Clark Safari and Adventure Park. Napakasayang kasama lahat ng sama nating content creators from Manila. Date po kayo guys kapag andun na tayo sa Quest Hotel. Yun kabalen, bari hindi muna kami tumuloy sa Quest Hotel. So magdi-dinner muna pala kami dito sa Spanglish, your Mexican menu and more. So Mexican pala siya guys. Blockbuster. Maraming tao. So later guys, mapakita sa inyo kung ano ba yung offer nila dito sa Spanglish Restaurant dito sa Clark, Pampanga. So ito yung pinaka area. So ito yung mga kasabay natin sa NLEX sa Lakbay Norte. Masarap ako, user. Bigyan may luming. Check natin yung kabalay yung pinakaloob ng Spanglish. So yun siya. Yun. So ito yung itsura guys. Kakatapos lang namin kumain kablen. Napakasarap ng pagkain nila dito sa Spanglish. Ito nga, your Mexican menu and more guys. Hindi kayo magsisisi. So must try guys kung pupunta kayo dito sa Clark, Pampanga. So search nyo na Spanglish Restaurant guys. So pagdating namin kanina, so naka-reserve naman yung mga upuan namin kasi syempre NLEX sa Lakbay Norte. Pero kanina guys, blockbuster, napakaraming kumakain. Sobra, ayan, makikita nyo naman sa labas guys. And then kanina sa loob, sobrang napakarami. So yun, busog na busog kami. Thank you Spanglish, Mexican and Mexican menu and more. So yun, update ko kayo guys mamaya kapag andun na tayo sa Quest Hotel. So yun yung last destination natin. So yun, nakakapagod pero sabi ko nga kanina, sobrang ang saya nung experience dito sa NLEX Lakbay Norte guys. So yun guys, no, ito na yung pinaka-last destination namin. So dito kami mag-stay sa Quest Plus Hotel dito sa Clark, Pampanga. So yan, nagre-register lang yung mga kasama natin. So yun, mag-isa tayo sa room natin later kasi yung dalawang invite na vloggers hindi sila natulad. So ito, ayan kabalen, paluguran da ka. Punta na tayo sa pinaka-room natin sa 6th floor. So iwan muna natin yung mga kasama natin kasi nag-register. Freshen up muna kami and then later is magkakaroon ng socialization sa Charlie's Bar. Yan, ito, Charlie's Bar. So Cafe McKinney, the club, business center, shops, main lobby. So hanapin natin yung mismong tao dito, elevator nila dito guys. Medyo nakalimutan ko na eh. So ito yung Charlie's Bar later. So yung kabalin, bakit na tayo sa 6th floor. And then yun, hanapin natin yung room natin. Guys, actually antok na ako. So double check natin. So 619. So 600 to 622. So 619. Ayan siya guys. Ito na guys. So swipe natin. Siya, unlock. So sanitize for your safety. So nakasealed siya guys. Nag-lock ulit. Yun. So open natin. Yun. So ito. Ay, thank you Lord. Look at this guys. Mag-isa lang tayo dito sa room.
So, wala tayong kasama. Eto, so may macaroons, may rambutan, and then syempre, meron silang banana, and then apple. So, kung gusto natin mag-coffee, meron siya. So yun guys, mag-freshen up muna tayo. So then later, baba na tayo para ipag-socialization sa ilalim. Yun kabalen, nakapag-freshen up na tayo. So baba na tayo guys para pumunta sa Charlie's Bar. Ewan ko kung nandun na sila. Grabe, damig. Then, okay, so ito yung Charlie's. Ito, papakita ko sa inyo guys yung sa pinakaloob. Yan sir, mayroon din sir. We're trying to call you pare kayo na dyan. Update lang kabalan, so nandito na tayo sa Charlie's. So kanina is ito, binigyan tayo ng cake ng Quest Plus Happy birthday! Hotel. So ngayon, nag-prepare naman sila ng pizza. So yan, 4 cheese pizza, pepperoni, and then ito yung sisig guys. Later, titikman namin bawat isa. So yun, kasama natin ulit si na bus setter, si the Christian, and then si Jackie, the birthday girl. Pati siya. Pati ako. 11. Happy birthday to me. Yan guys, so tikman muna namin. Try natin kabalin itong 4 cheese pizza ng Charlie's. Ito, snacks from Yeah. beer drinks and Yep. ano ba? Perfect snack type. No. The best combo. The best combo. Yeah. Beer and pizza. The best combination. Actually guys, no, nung unang pumunta kami dito sa Mekeni Live, natikman namin yung 4 cheese pizza ng Best Hotel guys. The best. So ito. We're Sabi. in the house. Ay, good morning kabalen. So, baba na tayo para mag-breakfast. So, yung tinuluyan pala namin ngayon, yung Quest Plus Conference Center Clark. Yun guys, kung gusto nyo pa-book, so you can reach them sa Facebook page nila and then sa Instagram. Nakita ko na yung view. So, yun siya. And then, baba tayo dun sa Charlie's para mag-breakfast. Ayan no, pag check-in nyo dito is meron ng coffee. Gusto nyo? Then may drinks. Yun, baba muna tayo guys para mag-breakfast.